Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Johar. Taong 1955, Manila. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sa isa sa pinakamalaking sementeryo sa Maynila, ang pamilya ni Johar. Nasa edad 20 anyos na siya noon, kaya bawat nangyayari sa kanilang pamilya ay hindi na niya nakalimutan. Ayon sa kanya, normal naman silang magkakapatid. Ang kanilang ina ay isang kilalang mananahi, habang ang kanyang ama naman ay sepulturero sa loob ng sementeryo. Ang padre de pamilya nila ang dahilan kung bakit napilitan silang manirahan doon, kahit marami pa namang espasyo sa labas ng sementeryo ang maaari nilang pagtirikan ng bahay. Makailang beses na rin nila itong kinumbinse na lumipat na, pero sa tuwing naririnig nito ang kanilang hinaing, sinasagot lang sila nito ng, "Mas payapang manirahan kasama ang patay kesa ang mga buhay. Huwag niyong pangarapin na tumira sa labas ng lupain ito dahil darating ang araw, magsisisi kayo." At kapag nasasabi na yon ng tatay niya, nagagalit na ito sa mga susunod pang tanong na ibabato nila. Kaya kahit marami pa silang gustong sabihin para makumbinsi ito, napilitan silang manahimik, hindi dahil sa mali sila, kundi yon ang naaayong gawin upang maiwasan ang anumang bagay na magdudulot ng mga hindi pagkakaunawaan. Sa ilang mga taon, tampo at galit ang naramdaman ni Junar sa mga bagay na naging desisyon ng kanyang ama para sa kanila. Ngunit habang unti-unti siyang tumatanda, tila bang nagkakaroon siya ng malay sa panig na gustong ipahiwatig ng kanyang ama, hanggang sa dumating ang punto na nagdesisyon siyang makipaglapit dito upang malaman ng totoong dahilan ng mga ipinaglalaban nito. Nagsimula ang lahat ng iyon ng kontratahi ng kanyang ama ng isang pamilyang may ililibing na mahal sa buhay, 6 na araw bago matapos ang lamay. Nandun siya nung nag-uusap ang dalawa, kaya lahat ng mga pinag-usapan nito narinig at naunawaan niya. Pagkatapos ng transaksyon, umalis na ito sa kanilang tahanan. Yung kanyang ama naman, nanatili sa bakuran ng bahay, tahimik na nagmamasid sa malayo habang inuubos ang kanyang kapeng tinimpla. At kahit ramdam nito na nasa malapit lang siya, para bang wala itong interes na kausapin siya. Naiilang man si Johar, naglakas loob siyang lumapit. Pag-upo niya sa tapat nito, huminga siya ng malalim kasabay ng pagtatanong niya rito ng, "Tay, mahalaga po ba sa inyong pagiging sepulturero? Bakit po itong napili ninyong trabaho?" Nang marinig ito ng kanyang ama, bigla itong napahinto sa paghigop ng kape. Tinitigan siya nito ng mata sa mata bago ito sumagot sa kanya ng, "Hindi lang ako basta sepulturero, anak. Ang trabaho ko ay tagapaghatid ng mga namayapa. Ako nagiging gabay ng kanilang kaluluwa. Higit na mas marangal pa ito kesa sa anumang uri ng trabahong alam mo. Sinasabi ko sa iyo, dito sa mundong ito, hindi lang pera ang batayan at rason kung bakit tayo nagtatrabaho. Minsan nagtatrabaho tayo dahil ito ang alam nating tama at naniniwala tayong makakabuti ito sa iba. Alam kong tumatanda na ang iyong pag-iisip at alam kong nauunawaan mo na ang rason kung bakit tayo naninirahan sa lugar na ito. Masaya ako para sa iyo, anak." Magmula noon, si Johar ay hindi na gaanong hinigpitan ng kanyang ama. Tila bang suportado na siya nito sa mga bagay-bagay. Palagi na rin silang nag-uusap, at doon, nagulat siya sa karunungang dala ng tatay niya. Lahat ng nakalibing sa sementeryo ay kilala nito at alam nito ang kasaysayan sa kabila ng tagal na nitong pagkakahimlay. Dito rin niya nadiskubre na tuwing naglilibot ito sa umaga ay hindi lang pala ito basta-bastang naglalakad, kung hindi nililinisan nito ang bawat puntod na marumi, gaano man ito kalayo sa bahay nila.
Ayon sa kanyang ama, kilala niya ang mga namayapang yon, hindi dahil sa siya ang naglibing sa mga ito, kundi kinakausap siya nito sa mga panahon na wala ritong bumibisita. Yun ang rason kung bakit nakatali na siya sa mga patay at kung bakit kinikilala niya ito bilang mga nilalang na malapit sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, may mga isinaalang-alang at inaalala ang kanyang ama. Naniniwala ito na hindi lahat ng patay ay matatawag na patay. Minsan, may mga tao na kaya namamatay ay dahil yon ang kanilang nagsisilbing susunod na pagkabuhay. At hindi ito nangyayari sa natural na paraan. May kaugnayan dito ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ipinagtapat din ito sa kanya na sa loob ng ilang dekadang pagiging sepulturero nito, 2 labi pa lamang ang naililibing niya na may ganoong kaso. Para maiwasan na muli itong umahon sa mundo, binabalikan niya ito pagkatapos niyang ilibing upang mailibing ng pabaliktad. Ginagawa niya yon para sa oras na magkaroon ng malay ang nilalang. Hindi na ito makakalabas kahit ano ang gawin nitong pamamaraan ng paghuhukay upang muling makasilay ng liwanag. Matapos niyang marinig ang tungkol dito, inisip niya na pinaglalaroan lang siya nito o tinatakot. Makatotohanan ng pamamaraan ng pagkwento ng kanyang ama, ngunit hindi ito sapat para makumbinsi siya. Nagbago lamang ang lahat nung sumapit ang araw ng pagbisita nila sa lamay nung taong ililibing ng tatay niya. Biyernes nung makarating sila sa lugar nito, alinsunod sa pakiusap ng pamilya. Pagdating nila sa bahay nito, wala naman silang napansing kakaiba, pero pagsilip nilang dalawa sa patay, kaagad niyang napansin ang tila bang pagkagulat ng kanyang ama. Yun bang parang hindi ito makapaniwala sa kanyang mga nakita. Kaya naman ang mapansin ito ni Johar, kaagad niya itong tinanong, ngunit hindi ito sumagot sa mga bagay na sinabi niya. Para bang wala itong narinig, kaya naman minabuti na rin niyang manahimik. Maigi na lang niyang pinagmasdan ng patay hanggang sa mapansin niya na parang napakaputla ng balat nito. Nagpatuloy si Johar sa pagmamasid sa bangkay hanggang sa mas lalo niyang napansin ang kakaiba rito. Bukod sa sobrang putla ng balat, tila ba may paninigas sa anyo ng muka na hindi pangkaraniwan. Hindi yun yung karaniwang itsura ng patay na mapayapang nakahimlay. Para bang may kung anong galit o poot na naiwan sa ekspresyon nito kahit wala na itong buhay. Naramdaman niyang dahan-dahang bumibigat ang paligid at kahit maingay ang ilang taong nasa lamay, para sa kanya ay tila unti-unting lumalayo ang lahat ng tunog. Maya-maya, bahagyang yumuko ang kanyang ama palapit sa kabaong. Tinitigan nito ng mabuti ang mukha ng bangkay. Pagkatapos ay pasimpleng hinawakan ang gilid ng kabaong na parabang may kinukumpirmang bagay. Doon na kinabahan si Johar dahil sa unang pagkakataon, nakita niyang tila may takot sa mga mata ng kanyang ama. Hindi siya sanay na makita itong nababahala, lalo pat sa buong buhay niya. Ang tatay niya ang palaging pinakamatatag pagdating sa usapin ng kamatayan. Pagkalayo nila ng konti sa kabaong, marahan niyang tinanong ang kanyang ama. Tay, ano pong meron? Bakit parang ibang tingin ninyo sa patay? Ilang saglit muna itong hindi sumagot. Pinagmasdan nito ang paligid na tila sinisigurong walang ibang makakarinig, tsaka ito nagsalita ng mahina. Ito ang isa sa sinasabi ko sa iyo noon. Hindi lahat ng inihimlay ay lubos ng patay. May mga katawan na kinukuha ng ibang nilalang. Kapag nagkamali sa paglibing, maaari itong bumalik. Hindi agad nakapagsalita si Johar. Gusto niyang kontrahin ang ama niya. Gusto niyang sabihing imposible yon. Ngunit ang bigat ng pakiramdam niya at ang kakaibang kilos ng kanyang ama ay sapat na para pahintuin siya. Sa halip ay napatanong na lang siya. Sigurado po ba kayo, Tay?
Sa buong buhay ko, 2 beses pa lang akong nakakita ng ganito. At pareho kong tiniyak na hindi na muling makakabalik. Mula noon, hindi na inalis ni Johar ang tingin niya sa kabaong. Habang pinagmamasdan niya ang bangkay, may isang bagay siyang napansin na halos nagpatindig sa balahibo niya. Sa bawat ilang sandali, tila ba nag-iiba ang ayos ng bibig nito. Hindi man literal na gumagalaw, pero may kung anong pagbabago sa hubog ng mukha nito na hindi niya maipaliwanag. Noong una inakala niyang baka epekto lang yon ng ilaw ng lamay o ng takot na nagsisimula ng kumapit sa isip niya. Ngunit nang muling tumingin ang kanyang ama sa bangkay at mariing mapapikit, doon niya natiyak na hindi lang siya ang nakakaramdam ng kakaiba. Hindi na sila nagtagal pa sa tapat ng kabaong. Nakipag-usap ang ama niya sa pamilya ng namatay tungkol sa mga detalye ng paghahatid sa bangkay kinabukasan. Tahimik lang si Johar sa gilid, pero malinaw sa kanya na tila may itinatagong pangamba ang ama niya. Pag-uwi nila ng gabing yan, hindi ito agad natulog. Naupo lamang ito sa harap ng kanilang bahay, may hawak na tasa ng kape, katulad ng madalas nitong ginagawa kapag may malalim itong iniisip. Doon, muling nagsalita ang kanyang ama. Anak, bukas, ano man ang makita mo, wag na wag kang makikialam. Manatili ka lang sa likod ko at wag kang lalayo. Kung noon niya yung narinig, malamang hindi niya ito seseryosohin. Pero dahil sa nakita niya sa lamay, hindi na siya nakipagtalo. Tahimik siyang tumango kahit ang dibdib niya ay punong-puno ng kaba. Kinabukasan, maaga silang nagtungo sa sementeryo upang ihanda ang paglilibingan. Katulong ng kanyang ama si Johar sa paghuhukay at pagsasaayos ng puntod. Habang ginagawa nila yon, napansin niyang kakaiba ang pananahimik ng kanyang ama. Wala ito sa karaniwang pagiging madaldal kapag nasa trabaho. Para bang nakatuon ang buong isip nito sa iisang bagay lang, ang mailibing ng tama, ang bangkay. Pagsapit ng hapon, dumating ang mga nakikiramay kasama ang karo. Maayos namang naisagawa ang seremonya. Umiyak ang pamilya, nagdasal ang mga naroon, at isa-isang naghuhulog ng bulaklak ang mga malalapit sa yumao. Sa panlabas na tingin, ordinaryo lang ang lahat. Ngunit para kay Johar, bawat tunog ng pag-iyak, bawat pagbuhos ng lupa sa kabaong, at bawat paghampas ng pala ng kanyang ama ay may kasamang kakaibang bigat. Nailibing ang bangkay bago tuluyang lumubog ang araw. Isa-isang nagsiuwian ang mga tao hanggang sa silang mag-ama na lamang ang naiwan sa bahaging yon ng sementeryo. Doon na nagsimulang kabahan ng husto si Johar dahil imbis na umuwi, nanatiling nakatayo ang kanyang ama sa tabi ng bagong tabing puntod. Nakatingin lamang ito ron, parang naghihintay. Tay, uwi na po ba tayo? Hindi ito agad sumagot. Ilang saglit pa, tsaka siya nilingon at nagsabing, Hindi pa. Kailangan kong tiyaking hindi na ito makakabalik. Nanlamig ang buong katawan ni Johar sa narinig niya. At bago pa siya muling makapagtanong, lumuhod na ang kanyang ama at nagsimulang maghukay ulit sa bagong tabon na libingan. Sa bawat pagsalok nito ng lupa, lalong bumibilis ang tibok ng puso ni Johar. Gusto niyang pigilan ng kanyang ama. Gusto niyang sabihin baka mabisto sila ng mga bantay o ng kamag-anak na maaaring bumalik, pero walang salitang lumabas sa bibig niya. Nang tuluyan ng mahukay muli ang kabao, pinunasan ng kanyang ama ang pawis sa noo at saka siya tiningnan ng diretsyo. Papalubog na noon ang araw, kaya naman matinding pagmamadali na ang ginawa nito. Maya-maya pa, nang maiahon na nila ang bangkay, tumambad sa kanya ang kabaong nito na binabalot ng kakaibang enerhiya.
At nang buksan nila ang takip, tumambad sa kanya ang labi na may takip na puting tela sa muka. Matapos nun, pinagbantay siya ng kanyang ama rito. Kailangan kasi nitong palalimin pa ang puntod upang mailibing nila ito ng una ang ulo. Bago ito sumulong sa hukay, inabisuhan siya nito na huwag mag-alangang tumawag kapag may mapansin siya roong kakaiba. Mariin din itong inilahad na maging alerto siya sa lahat ng oras dahil sa sandali na tuluyang lumubog ang araw, may posibilidad na gumalaw at tumayo ang bangkay. Bagaman hindi pa ito nangyayari sa karanasan ng kanyang ama, naniniwala yon na kapag malakas ang nilalang na ng biktima sa namatay, ay posible itong mangyari. Malakas din ang kutob nito na kakain ng karne ng tao ang mga ganoong nilalang at yon ang isang bagay na tinitingnan nitong peligro sa kanilang kaligtasan. Nang marinig niya ang sinabi nito, halos gusto na niyang tumakbo. Pero dahil sa utos ito ng tatay niya, nagpumilit siyang manatili kahit ang takot ay paulit-ulit ng pumapangibabaw sa kanya. Pagkaraan ng ilang minuto, mabilis nang naghukay sa puntod ang kanyang ama, habang si Johar ay naiwang mag-isang nagbabantay sa bangkay. Sa bawat segundo ng kanyang pananatili roon, lalo niyang nararamdaman ang bigat ng paligid. Tila ba unti-unting lumalamig ang hangin kahit hindi pa naman lubusang sumasapit ang gabi. Nakatingin lamang siya sa kabaong, pilit na pinapatatag ang sarili, ngunit hindi niya maiwasang manginig habang iniisip ang sinabi ng kanyang ama. Ilang saglit pa, may napansin siyang kakaiba. Sa ilalim ng puting telang nakatakip sa mukha ng bangkay, tila may marahang pag-angat. Napapikit si Johar at agad ding napadilat. Inisip na baka guni-guni lamang yon dulot ng takot. Ngunit nang muli niyang itoon ang tingin, malinaw niyang nakita ang bahagyang paggalaw ng tela na para bang may humihinga sa ilalim nito. Tay! Mahina niyang tawag, ngunit halos pabulong lamang yon. Hindi sapat para marinig ng kanyang ama na abala sa paghuhukay sa loob ng malalim na puntod. At pagkatapos nun, muling gumalaw ang tela. Sa pagkakataong yan, hindi na simpleng pag-angat lang ang nakita niya. Para bang may kung anong nasa loob na pilit iniaangat ang sariling muka. Napaatras si Johar ng isang hakbang. Gusto niyang tumakbo, ngunit naalala niya ang bilin ng kanyang ama. Huwag na huwag lalayo at tawagin agad siya kapag may napansing kakaiba. Tay! Napasigaw na siya. Napalingon ang kanyang ama, ngunit kasabay nun ay marahan ding umangat ang isang kamay ng bangkay mula sa tagiliran nito. Hindi yun mabilis o marahas na paggalaw. Mas nakakatakot pa nga dahil napakabagal nito na para bang dahan-dahang nanunumbalik ang buhay sa isang katawang matagal nang wala nito. Kaya naman ang mapansin niyo ng tatay niya, hindi na yon nag-atubili pa. Mabilis itong umahon mula sa hukay at tumakbo papalapit sa kabaong. Ngunit bago pa man ito makarating, tuluyan ang umangat ang ulo ng bangkay. Dumulas pababa ang puting telang nakatakip sa mukha nito at doon na silaya ni Johar ang anyong hindi niya kailanman malilimutan. Hindi yun mukha ng isang karaniwang patay. Ang balat nito ay nanatiling maputla, halos kulay abo, ngunit ang mga mata nito ay dilat na dilat. Hindi buhay ang tingin, kundi hungkag at mabangis. Kulay puti rin ang liwanag na nagmumula sa balintataw nito, at ang ngipin may hahalin tulad sa ngipin ng pating. Kuminis din ng husto ang balat ng nilalang. Nawala ang kanyang tenga at nalagas ang kanyang buhok. Ang bibig nito'y bahagyang nakabuka at mula roon ay lumabas ang isang tunog na hindi niya mawari kung ungol ba ng tao o alingaw-ngaw ng hayop. Para siyang napako sa kinatatayuan niya. Hindi siya makasigaw. Hindi siya makagalaw.
Johar! Lumayo ka! Mariing sigaw ng kanyang ama. Sa isang iglap, sinunggaba ng kanyang ama ang bangkay at itinulak itong pahiga muli. Hindi niya maintindihan kung saan kumukuha ng lakas ang kanyang ama, ngunit buong bigat nitong pinigilan ang katawan habang pilit yung nagpupumiglas. Hindi man kasing likse ng buhay na tao, ang bangkay ay may lakas na hindi akalaing posible sa isang malamig at nanigas na katawan. Matapos niya yung masilayan, doon tuluyang nawala ang kanyang mga pag-aalinlangan. Mabilis na dinampot ng kanyang ama ang telang nakalaylay at ibinalot muli yun sa mukha ng bangkay habang may pabulong itong sinasambit na mga salitang hindi maintindihan ni Johar. Hindi niya alam kung dasal ba yun o kung anong sinaunang panawagan, pero kapansin-pansin na sa bawat katagang binibigkas nito, tila nang hihina ang pagpupumiglas ng bangkay. Anak, tulungan mo ako! Hawakan mo ang mga paa! Sa kabila ng takot, napilitan siyang sumunod. Nanginginig ang buo niyang katawan nang hawakan niya ang malamig na mga paa ng bangkay. Pakiramdam niya ay yelo ang kanyang nahawakan, ngunit mas nakakatakot ang puwersang naramdaman niya mula rito. Parang may natitirang matinding pagnanais ang katawang yan na makatayo at makawala. Sa huling pagkakataon, malakas na sumigaw ang kanyang ama ng isang hindi niya maunawa ang kataga. Tsaka nila sabay na ibinuhos ang bangkay sa mas malalim na hukay. Pabaliktad, una ang ulo. Pagkabagsak nito sa ilalim, dali-daling nagsalok ng lupa ang kanyang ama at walang tigil na tinabunan ang katawan. Sumunod si Johar. Halos wala na siya sa wisyo, ngunit pinilit niyang tumulong. Sa bawat bagsak ng lupa, sa bawat tunog ng pagtatabon, tila unti-unti ring humuhupa ang bigat sa paligid hanggang sa tuluyan ng lumubog ang araw at ang sementeryo ay muling binalot ng katahimikan. Pagkatapos nun, hingal na napaluhod sa lupa ang kanyang ama. Si Johar na may nakatulala lamang sa bagong tayong puntod. Hindi niya malaman kung iiyak ba siya, magsasalita, o basta na lamang tatakbo palayo sa lugar na yon. Ngunit kahit anong gawin niya, alam niyang may isang bagay nang nagbago sa loob niya. Lumipas ang ilang minuto bago siya nakapagtanong. Tay, ano ba talaga yon? Hindi agad sumagot ang kanyang ama. Tinitigan muna nito ang puntod, tsaka marahang nagsalita. May mga kamatayan na wakas lamang para sa tao. Pero sa ibang nilalang, yon ang simula. May mga katawang hindi dapat hinahayaang makabalik sa ibabaw ng lupa. Mariin din itong inilahad na ang ginawa nilang pagpipigil sa nilalang na yon ay isa pa lamang sa napakaraming darating. Matagal na rin niyang hinahanap ang pinagmula nito, ngunit sadyang napakahirap yung gawin para sa kanya. Matapos ang kanilang mga pag-uusap, kagad na silang bumalik ng bahay. Buong magdamag silang nanatiling gising, pilit na pinakikiramdaman ng paligid. At kahit gaano man katindi ang puyat na nararamdaman niya, hindi ito sapat para makapagpahinga ang kanyang katawan. Kinabukasan, bagsak ang kanyang katawan. Umiikot ang kanyang paningin at halos hindi siya makatayo. Dahan-dahan siyang tumungo sa kusina para uminom ng kape. Ngunit di pa man siya nakakarating dito, biglang dumating ang kanyang ama na may matinding bakas ng takot sa mukha. Nagmamadali itong lumapit sa kanila at nagtanong sa kanyang asawa. Naitanong nito kung may nakita ba itong taong dumaan kanina habang nagpapahinga sila na para bang may nangyaring hindi maganda. Maya-maya pa, nang umiling ang nanay niya sa tanong nito, dali-dali itong lumapit sa kanya, sabay akbay ng mahigpit. Ang bangkay na inayos natin kagabi, nakawala.
Hindi yun makakawala ng walang tumutulong. May duda ako na may mga taong sangkot dito. Ano man ang kanilang rason, hindi ito magiging maganda para sa ating pamilya at para na rin sa mga taong nakatira sa labas ng sementeryong ito. Paano yun nangyari, Tay? Nanginginig niyang tanong. Hindi agad sumagot ang kanyang ama. Dumungaw muna ito sa bintana, tila tinitiyak na walang nakamasid sa kanila. Tsaka ito humarap muli sa pamilya at nagsalita ng mabigat. May bumalik sa puntod bago pa sumikat ang araw. Maingat ang paghuhukay. Hindi yun ginawa ng isang usisero lang o ng magnanakaw ng alahas. Alam nila ang kanilang ginagawa. At ang mas masama, alam nila kung ano ang pinalaya nila. Nagkatinginan ng kanyang ina't mga kapatid. Wala mang nakapagsalita. Ramdam ni Johar ang takot na unti-unting kumakalat sa loob ng kanilang bahay. Ang sementeryong dati na nilang kinagis ng tahanan ay tila biglang naging mas tahimik, mas malamig at mas mapanganib. Mula noon, hindi na umalis agad ang kanyang ama sa paligid ng bahay ng mga oras na yon. Kinuha nito ang ilang lumang gamit na noon lang nakita ni Johar. Ilan dito ay matatalas na mga punyal, mga kadena, tanikala, at ilang mga langis at mga asing nakabaon sa ilalim ng makapal na abo sa loob ng garapon. Isa-isa nitong inilagay ang mga yon sa may pintuan at mga bintana ng kanilang bahay. Hindi na nagtanong si Johar kung para saan pa ang mga yon. Matapos ang lahat ng nakita niya, alam niyang bawat ginagawa ng kanyang ama ay may dahilan. Ngayong gabi, walang lalabas ng bahay. Kahit anong marinig ninyo, kahit may kumatok, kahit may tumawag sa pangalan ninyo, wag na wag kayong magbubukas. Lalong-lalo na kung tao ang anyo. Wala namang sumuway. Habang papalapit ang dapit hapon, sama-sama silang nanatili sa loob ng bahay. Walang maingay, walang halos nagsasalita. Ang tanging maririnig ay ang mahinang pagaspas ng hangin sa labas at ang kaluskos ng ama niyang palakad-lakad, tila may hinihintay. Pagtungtong ng hapon, nagdesisyon silang tumungo sa bahay ng namatayan. Sandali lang sila roon at ipinangako ng tatay niya na hindi sila maaabutan ng gabi. Kaya naman kahit nag-aalala, walang nagawa ang nanay niya kundi pagbigyan sila. Kinakabahan man, nanatili ito sa loob ng bantay sarado nilang tahanan. Huwag kang mag-alala, Abet. Ligtas kayo rito. Babalik din kami kagad ni Johar kapag nakumpirma na naming ang lahat ng hinala ko. Oh, yung mga habiling ko sa'yo, huwag na huwag mong kakalimutan. Matapos nun, kagad na silang umalis. Pagdating nila sa barangay kung saan nakatira ang pamilya, nadatnan nilang sarado ang bahay. Ayon sa mga kapitbahay nito, maagang umalis ang pamilyang yon para magbakasyon upang makalimot sa mga pangyayari. Inaasahan din nila na aabutin ito ng ilang linggo dahil tumungo ito sa probinsya kung saan nagmula ang kanilang pamilya. Nang marinig ito ng tatay niya, kagad naman itong umalis. Subalit habang naglalakad sila sa kahabaan ng daan, may mga napansin silang taong panayang pagmamasid ng palihim. Tuwing tinititigan nila ito, kagad itong lumilingon sa ibang direksyon at magtatago. Ganon at ganon ang ginagawa ng mga taong yon, kaya hindi na nila ito pinag-aksayahan ng panahon. Bilisan mo na, Johar. Hindi na maganda ang kutob at nararamdaman ko rito. Mukhang hindi lang nag-iisang demonyong yun. Pagkatapos nitong magsalita, kagad silang bumalik ng sementeryo. Pagpasok nila sa loob, tsaka pa lamang bumalik sa normal ang lahat. Tila bang mas ligtas pa rito kumpara sa labas. Maya-maya pa, nang makarating na sila ng bahay,
Kagad nilang sinarado ang buong paligid. Pagkatapos, nang maisaayos na nila ang lahat, dali-dali silang tumungo sa kanilang mga silid. Sinubukan nilang magpahinga at umakto na parang normal, pero hindi na yon nangyari. Lumalim ang gabi. Sa una, katahimikan lang ang nasa labas. Ngunit makalipas ang ilang oras, may narinig silang tunog ng marahang yabag sa tuyong lupa. Hindi yun tunog ng ordinaryong taong naglalakad. Mabagal ito, pasuray-suray, at tila may bigat ang bawat hakbang. Napatakip ng bibig ang isa niyang kapatid. Ang kanyang ina naman ay napahawak sa dingding. Huminto ang yabag sa tapat mismo ng kanilang bahay. Tahimik ang lahat. Pagkatapos, may 3 katok sa kahoy na pinto. Halos tumigil ang paghinga ni Johar. Napatingin siya sa kanyang ama, ngunit nanatili itong nakatitig sa pinto. Matigas ang panga at mahigpit ang hawak sa punyal at bote ng abo. Makalipas ang ilang saglit, isang boses ang narinig nila mula sa labas. Hindi ito humihingi ng tulong, kundi parang nag-uudyok ito ng gulo. Kapansin-pansin din na kilala nito ang kanyang ama dahil ilang beses itong minura ng nilalang na yon. Ayon sa kanya, bagaman babae ang yumao, parang sa lalaki ang boses nito. Ilang beses din itong kinalmot ang kanilang pinto at sa bawat pagsasalita nito, sinasabayan niya yon ng tunog na parang nagsusuka ng kung ano. Maya-maya pa, mas naging malinaw na ang sinasabi ng nilalang sa kanila. Ako ang unang nakalaya. At sinisigurado ko sa inyo, hindi ako mananatiling mag-isa. Umalis na kayo rito. Talikuran niyo na ang inyong mga ginagawa. Dahil sa oras na muli kayong sumalansang sa aming kagustuhan, lilipuli namin kayo gamit ang buo naming lakas. Pagkatapos nito, mabilis na tumakbo papalayo ang nilalang. Paunti-unti, bumalik na rin ang katahimikan sa lugar. Ngunit kahit wala nang nilalang na yon, ang kanilang pangamba ay nanatili. Alam nila sa kanilang mga sarili na ito ay simula pa lamang. Pagsapit ng sumunod na araw, isang pamilya ng mga palaboy ang dumaing sa kanila. Ayon sa ina, nawala ang 2 niyang anak noong nagdaang gabi. Humingi na sila ng tulong sa kung kani-kanino, pero wala sa kanila ang nagmagandang loob. Sinubukan na rin nilang hanapin ang kanilang mga anak, ngunit wala silang bakas na nahanap. Pagkarinig ng kanyang ama patungkol dito, kaagad itong umuwi. Taliwas sa inaasahan ng mga palaboy, hindi rin ito tinulungan ng tatay niya. Ngunit nang sumapit ang hapon, isinama siya nito pabalik sa puntod kung saan nila unang muling ibinao ng nilalang na nakatakas. Tahimik lang silang naghukay at habang palalim ang butas, lalo ring bumibigat ang dibdib ni Johar. Ramdam niyang hindi lamang bangkay ang muli nilang matatagpuan doon at hindi nga siya nagkamali. Sa loob ng bakanting nicho sa katabi ng hinukay nilang puntod, tumambad ang katawan ng 2 batang nawawala. Nakasiksik ang mga ito sa loob, magkatabi at kapwa wala ng buhay. Nanlamig ang buong katawan ni Johar nang makita ang kanilang kalagayan. Hindi niya magawang huminga ng maayos. Ang isa ay may malalim na sugat sa leeg, habang ang isa naman ay halos hindi na makilala ang muka sa tindi ng pinsala. Hindi na niya kailangang tanungin ang kanyang ama kung sino ang may gawa. Hindi na ito naghahanap lang ng paraan para mabuhay. Nagpapalakas na ito. Mahina ngunit madiing sabi ng kanyang ama. Napatras si Johar at napasandal sa lapida sa likod niya. Pakiramdam niya ay umiikot ang buong paligid. Hanggang kwento lamang noon ang lahat para sa kanya. Mga babala ng kanyang ama
Mga nilalang mula sa kaliwang panig, mga bangkay na maaaring bumalik. Pero ngayong kaharap na niya ang bunga nito, tsaka lang tuluyang lumubog sa kanya ang tunay na bigat ng kanilang kinakaharap. Lumuhod ang kanyang ama sa tabi ng mga katawan ng bata at marahang ipinikit ang mga mata nito. Kita sa mukha nito ang galit, ngunit higit doon ay ang matinding paninindigan. Tumayo ito pagkaraan ng ilang sandali at tumingin kay Johar. Anak, tandaan mo ito. Ang mga ganitong nilalang, hindi lang katawan ng pinapatay. Sinisira nila ang takot ng tao hanggang masanay ang mga buhay sa pagkawala. Kapag hinayaan natin silang magpatuloy, darating ang araw na magiging pangkaraniwan na lang sa mga taong ganitong bangungot. Pero hindi pa ito nakakatakot. Nalaman ko na sa bawat labi na kanilang naibabalik sa hukay, nadaragdagan ng husto ang kanilang lakas. At kung tama nga ang hinala ko na nagpapalakas sila, posible na meron silang pinaghahandaan. Ano man yun, panahon na lamang ang nakakaalam. Hindi nakasagot si Johar. Tanging pagtango lamang ang naisukli niya. Maya-maya ay maingat nilang iniahon ang dalawang bata at inilipat sa mas maayos na pagkakahiga. Pagkatapos nun, nagsimula silang magmasid sa paligid ng nicho. Doon napansin ng kanyang ama ang ilang bakas. May itim naman siya sa gilid ng sementeryo, may mga gasgas na tila gawa ng matutulis na kuko, at higit sa lahat, may mga marka sa lupa na hindi pangkaraniwan ang hupog. Hindi yun simpleng yapak ng paa ng tao o hayop, para yung pinaghalong kaladkad at paghakbang na para bang may mabigat na bagay na paulit-ulit na umaakyat at bumababa sa nicho. Hindi ito nag-iisa kagabi. May naghatid dito at may nagtatanggol dito. Tingnan mo ang mga bakas na yon. Patungo yon sa dalawang nilalang na una kong nakitaan ng ganun. Posible rin kayang sinusubukan nila itong hanapin para muling maiahon? Matapos nitong magsalita, kagad nilang tinabunan ang dalawang bata. Hindi na rin nila pinuntahan ang nicho na itinuturo nito sa takot na baka may nagmamasid sa kanilang dalawa. Pagbalik nila sa bahay, hindi na nagpatumpik-tumpik ang ama ni Johar. Habang tahimik na kumakain ng konting hapunan ng kanyang mag-iina, nakaupo naman ito sa isang sulok, abala sa paghahanda ng mga sandata at gamit na noon lamang nasilayan ng ganito ni Johar. Sa liwanag ng gasera, kumikislap ang punyal na paulit-ulit nitong hinahasak. Sa tabi nito ay nakalatag ang isang arnis na gawa sa pilak, ilang rosaryo, maliliit na sisidla ng langis, asin, abo, at mga peraso ng telang may nakaukit na mga dasal. Nang masipat niya ito, hindi na siya nakatiis na magtanong. Tay, saan po tayo pupunta? Hindi agad sumagot ang kanyang ama. Ilang saglit pa itong nakatitig sa talim ng hawak niyang punyal bago ito nagsalita. Sa pinagmumula ng lahat ng ito, kung hahayaan natin silang lumakas pa, darating ang panahong hindi na natin sila mapipigilan. Nang marinig ito ng kanilang ina, hindi na ito nagdalawang isip na makialam sa binabalak ng kanyang ama. Mula sa tabi, napatayo ito kasabay ng pagwiwika nito ng, "Hindi kayo pwedeng umalis ngayong gabi. Hindi natin alam kung ilan sila. Hindi natin alam kung ano talaga ang kalaban ninyo." Tahimik na tumingin dito ang ama ni Johar. Sa unang pagkakataon, hindi katigasan ang nakita ni Johar sa mukha nito, kundi lungkot. Yun mismo ang dahilan kung bakit kailangan naming umalis. Kapag hinintay natin silang kumilos ng sabay-sabay, dito mismo sa bahay na ito tayo aabutin. Walang nakaimik. Kahit ang mga kapatid ni Johar ay nanatiling tahimik
Magkahalong takot at pag-aalala ang mababasa sa kanilang mga muka. Sa kabila ng lahat, alam nilang walang makakapigil sa ama niya kapag nakapagpasya na ito. Bago sila umalis, nilibot muna ng kanyang ama ang buong bahay. Pinahiran nito ng langis ang mga bintana, nagbuhos ng asin at abo sa may pintuan at naglagay ng mga rosaryo sa 4 na sulok ng kanilang tahanan. Pagkatapos, humarap ito sa kanyang asawa at mariing nagsabi, Kapag may kumatok, huwag mong bubuksan. Kapag may bumulong sa labas, huwag mong sasagutin. At kapag may narinig kang boses namin ni Johar, pero hindi pa sumisikat ang araw, huwag na huwag kang maniniwala. Pagkasabi nun, tsaka lamang tumingin sa kanya ang kanyang ama. Anak, handa ka na ba? Kahit hindi sigurado, tumango si Johar. Lumabas silang dalawa sa bahay ng gabi ring yan. Tahimik ang buong sementeryo, ngunit hindi yun katahimikang payapa. Ang pakiramdam ni Johar ay parang may mga matang nakabaon sa dilim, nagmamasid sa bawat hakbang nila. Hawak niya ang isang gasera, samantalang ang kanyang ama naman ay may dalang arnis, punyal at isang maliit na bayong na puno ng mga gamit. Tinungo nila ang pinakadulong bahagi ng sementeryo, ang lugar na bihira nilang daanan kahit umaga. Habang papalapit sila roon, lalong tumitindi ang kakaibang amoy ng lupa at pagkabulok. Mas malamig din ang hangin sa bahaging iyon at tila mas makapalang dilim kesa sa ibang sulok ng sementeryo. Dito. Bulong ng kanyang ama. Sa harap nila ay naroon ang hanay ng matatandang puntod na halos magkakadikit. Marami sa mga lapida ay wala ng pangalan. Ang iba ay bitak-bitak na. Ang iba na may halos matabunan na ng lumot, damo at ugat ng mga punong matagal nang nakatanim doon. Ngunit sa gitna ng bahaging yan, may isang nicho na kakaiba sa lahat. Hindi itong pinakaluma, pero ito ang pinakatahimik. Walang damong tumutubo sa paligid nito. Walang insekto, walang ligaw na hayop na lumalapit, at higit sa lahat, pakiramdam ni Johar ay parang humihigop ng init ang mismong hangin sa palibot nito. Lumapit ang kanyang ama at dahan-dahang lumuhod sa harap ng nicho. Ipinikit nito ang ilang patak ng langis sa semento, tsaka nagwisik ng abo habang may pabulong na dasal. Ilang sandali pa tumingala ito kay Johar. Bantayan mo ang likod ko. Kapag may narinig kang yabag, huwag kang lilingon agad. Sabihin mo muna sa akin. Sumunod si Johar. Nanginginig man ang kamay niya. Mas hinigpitan niya ang hawak sa gasera. Sinimula ng kanyang ama na pukpukin ang gilid ng nicho gamit ang dulo ng arnis. Sa ikatlong hampas, may narinig silang tunog mula sa loob. Parang may kumakatok pabalik. Nang marinig niya ito, biglang nanlamig ang kanyang batok. Tay! Mahina niyang sabi. Hindi ito sumagot. Sa halip lalo nitong nilakasan ng hampas. Sa panglimang hampas, nagbitak ang bahagi ng harapang semento. Sa pagitan ng mga bitak, may umalingasaw na napakabahong amoy. Hindi lamang amoy ng patay, kundi amoy ng kung anong matagal nang ikinubli. Maya-maya pa, may narinig silang mahinang ungol mula sa loob. Hindi yun iisang boses, kundi napakarami. Napaatras si Johar. Halos mabitawan niya ang gasera nang mapansin niyang tila may mga aninong gumagalaw sa gilid ng kanilang paningin. Nang tumingin siya sa kaliwa, may nakita siyang 3 anyong nakatayo sa pagitan ng mga puntod. Matatangkad, payat, at hindi halos gumagalaw. Hindi niya maaninag ng buo ang kanilang mukha, ngunit sapat na ang hugis ng kanilang mga katawan para maramdaman niyang hindi ordinaryong tao ang mga ito. Tay,
May mga nakamasid. Sa wakas ay tumayo ang kanyang ama at dahan-dahang humarap sa dilim. Hindi ito nagulat na parabang inaasahan na nito yon. Alam kong darating kayo. Pero hindi ko kayo hahayaang makalagpas pa. Mula sa mga anino, may isa na marahang humakbang papalapit. Sa liwanag ng gasera, tumambad ang mukha ng nilalang. Tao pa rin sa unang tingin. May 2 mata, ilong, bibig, ngunit sobrang kakinisan ng balat. Walang pilik mata, walang kilay, at may maputlang ningning ang mga mata. Nang ngumiti ito, tumambad ang hilera ng matutulis na ngipin. Sepulturero, matagal ka naming hinintay. Matagal mo nang pinapakialaman ng mga hindi mo dapat ginagalaw. Tiniis namin ang lahat. Hinintay namin ang iyong panghihina. At ngayong may mga katuwang na kami, hindi na kami mababahala. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, napangisi lamang ito. Wala rin siyang nakitang takot sa mukha. Gawa ng sa bawat pagtitig nito, katatagan at kapanatagan ang kanyang nakikita. Yun bang parang nauunawaan nito ang mga bagay na kinakaharap nila? Ilang minuto pa ang lumipas. Sumunod ang unang nilalang. Mabilis ang pangyayari, pero bago pa ito makalapit, itinaas na ng ama niya ang arnis at buong lakas na hinampas sa tagiliran ng nilalang. Umalingaw-ngaw ang tunog ng pagtama na parang bakal na tumama sa basang kahoy. Napaatras ang nilalang at naglabas ng nakakakilabot na sigaw. Kasabay noon ang 2 pang nasa likod ay sabay na kumilos. Johar! Sa likod mo! Ngunit huli na. Mula sa kanan, may isa pang aninong biglang sumunggab kay Johar. Napasigaw siya at naihagis ang gasera. Bumagsak yun sa lupa at gumulong, ngunit hindi namatay ang apoy. Sa kumikislap na liwanag, nasilayan niya ang isang mukhang halos kasing anyo ng bangkay na minsan nilang ibinaon. Talbo, kulay abo, makinis ang balat, at may mga matang puting nagliliwanag. Bago pa siya tuluyang maabot nito, naisalaksak niya ng pabulusok ang hawak niyang maliit na punyal sa balikat ng nilalang. Umungol ito at napaatras, ngunit hindi natumba. Sa halip lalo itong nagalit. Doon niya napagtanto ang isang bagay. Hindi sapat ang ordinaryong tapang laban sa mga yon. Kailangan niyang maging katulad ng kanyang ama, matatag kahit nanginginig. Samantala, mabilis na gumalaw ang kanyang ama sa gitna ng 3 nilalang. Bawat hampas ng arnis ay may kasamang dasal. Bawat iwas at bawi nito ay parang matagal nang naisabuhay. Ngunit kahit ganon, halatang napapagod na rin ito. Dumaraming mga anino sa paligid nila. Mula sa pagitan ng mga lapida at nicho, may mas marami pang putlang muka ang unti-unting lumilitaw. Sa loob ng halos kalahating oras, nakita ni Johar kung papaano kalabanin ito ng tatay niya. Wala itong direktang plano at iisang bagay lamang ang ginagawa nito, paslangin ang lahat ng lalabas na nicho. Ayon sa kanyang ama, hindi yon ang mga nilalang na kinakatakutan nila, kundi mga ito'y pawang alipores lamang o tinatawag na yanggaw sa mga patay. Ito ang inuna ng kanyang ama, sa kadahilan ng malalakas ng mga ito, dahil taglay nito ang katawan ng mga namayapa na minsang nagkaroon ng kaalaman sa lihim na karunungan. Maya-maya pa, ng mga lahati ng mga ito, madali na lamang itong napaslang ng tatay niya. At nung tuluyan ng maabo ang mga nilalang na yon, bumalik sila sa kanilang tahanan, ramdamang matinding pagod at pag-aalala. Sa kanilang paglalakad, dito niya naitanong sa tatay niya kung tapos na ba ang kanilang problema. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi,
Sumagot lang ito sa kanya ng, Hindi pa, anak. May kutob ako na may mga taong nakikialam sa sumpang hindi na dapat tanganin ng mga namatay. Sila ang susunod nating hahanapin. Duda ko, may lahi ring aswang ang mga yon dahil hindi nila maaabot ang ganitong antas kung sila'y pawang mga ordinaryong tao lang. Nang marinig niya ang sinabi nito, mas lalo pa siyang kinilabutan. Matagal na niyang alamang tungkol sa mga aswang at mula nung siya'y bata pa, isa yon sa mga naging panakot sa kanya. Kinaumagahan, umalis sila ng sementeryo. Hindi na gaanong nababahala ang tatay niya sa kadahilan ng malaki na ang nabawas nila sa mga nilalang na nagtatago kasama ng mga yumao. Matyaga nilang nilibot ang bawat barangay. Kinausap nila ang maraming tao hanggang sa paunti-unti nagkaroon na sila ng ideya kung saan hahanapin ang mga nilalang napakay ng tatay niya. Sa tulong ng iilang mga manggagamot, nagkaroon sila ng ideya kung sino-sino ang mga aswang na nakikihalubilo sa kada barangay at bayan. Yon ang pinalak na hanapin at sukulin ng tatay niya upang malaman nila ang pinagmula ng kalbaryo na ilang araw na nilang kinakaharap. Isang gabi, habang tahimik ang buong paligid, pasimpleng tinahak nila Johar ang daan sa kalapit bayan. Hindi sila tutungo roon para bumisita o mamili ng kanilang kailangan, kundi tutungo sila roon para mapuntahan ang palihimang bahay ng aswang na kanilang nakilala. Planado na ang lahat ng kilos nila, kaya kahit may pangamba, naniniwala ang tatay niya na mahuhuli nila ito. Ilang oras silang naghintay sa gilid ng bahay na yon, nakasilong sa dilim at halos hindi humihinga sa kaba. Mula sa pwesto nila, tanaw ni Johar ang lumang bahay na tinutukoy ng mga manggagamot. Isang tahimik na tahanan sa dulo ng kalapit bayan, napapaligiran ng mga punong tila masyadong siksik para sa isang ordinaryong bakuran. Walang kakaibang ingay, walang mga taong dumarating, walang anumang makapaghihinalang may masamang itinatago roon. Ngunit habang tumatagal, lalo niyang nauunawaan ng isang bagay. Ang pinaka nakakamatay na panganib ay kadalasang yaong mukhang normal. Nasa tabi niya ang kanyang ama. Tahimik ngunit gising na gising ang diwa. Paminsan-minsan ay sumisilip ito sa siwang ng bakod pagkatapos ay muling nagmamasid sa paligid. Hawak pa rin ito ang arnis na pilak at ang punyan, at sa bewang ay nakasukbit ang munting sisidla ng abo at langis. Hindi na nagtatanong si Johar. Sa mga nagdaang araw, sapat na ang kanyang nakita upang malaman na bawat dalang gamit ng kanyang ama ay maaaring maging pagitan nila sa buhay at kamatayan. Makalipas ang ilang sandali, bumukas ang pinto ng bahay. Isang babae ang lumabas. May takip ang ulo ng manipis na tela at may dalang lampara. Sa unang tingin, wala naman talagang kakaiba rito. May hinaw ng kanyang paglakad, marahan ng pagsara ng pinto, at tila isa lamang siyang karaniwang babae na sisilip sa bakuran bago matulog. Ngunit nang bigla itong huminto at dahan-dahang lumingon sa direksyon nila, nanlamig ang buong katawan ni Johar. Hindi siya sigurado kung nakita sila nito, ngunit may mali sa paraan ng pagtitig nito sa dilim na parang hindi mata ng tao ang sumusukat sa paligid. Siya yun. Huwag kang gagalaw hanggat hindi ko sinasabi. Tumango si Johar kahit hindi naman siya nakatitiyak kung nakita ng kanyang ama ang pagsang-ayon niya. Hindi niya rin napansing pinipigil na pala niya ang kanyang sariling paghinga. Muling kumilos ang babae, ngunit sa halip na bumalik sa loob, dahan-dahan itong nagtungo sa likod bahay. Doon sa may pinakalikod ng lote, may isang maliit na kubong halos natatakpan ng mga puno at tuyong halaman. Sa liwanag ng lampara, saglit na nasilayan ni Johar ang pintuan nito. Makapal, luma at tila ilang ulit ng pinatibay mula sa loob.
at doon lalo siyang kinabahan. Hindi bahay ang pakay natin. Yung nasa likod ang bantayan mo. Halos ilang minuto silang nanatiling tahimik. Pagkatapos, may isa pang anyong lumabas mula sa mismong kubo. Isang matandang lalaki. Nakayuko, payat, at waring hirap maglakad. Ngunit nang lumapit ito sa babae, kapwa sila tumingin sa kalangitan na tila may hinihintay. Maya-maya may inilabas ang matanda mula sa sako. Isang bungkos ng mga buto, ilang pirasong telang marumi, at isang banga na hindi malaman ni Johar kung ano ang laman. Nagsimula silang magsalita, ngunit hindi malinaw kay Johar ang mga salita. Hindi yung karaniwang usapan, parang pag-awit at pag-usal na pinaghalo, tila ritual na hindi para sa mga buhay. Gayunpaman, may ilang katagang malinaw niyang narinig. Nasa ilalim pa ang mga gutom. Kailangan ng higit pang katawan. Hindi sapat ang isa. Doon nagtama ang tingin nilang mag-ama. Hindi na nila kailangan pang mag-usap para magkaunawaan. Ang bahay na yon ay hindi lamang pinamumugaran ng aswang. Isa itong lugar kung saan inihahanda ang muling pagbangon ng mga nilalang na matagal nang dapat nanatiling nakalibing. Dahan-dahan umurong ang kanyang ama at sinenyasan siyang sumunod. Nang makalayo na sila ng konti sa bakod, doon lamang ito nagsalita. Hindi tayo pwedeng sumugod ng dalawa lang. Hindi lang isang aswang na nasa loob. At kung tama ang hinala ko, may mga bangkay din silang itinatago. Anong gagawin natin, Tay? Babalik tayo. Kailangan nating ihanda ang lahat. At bukas ng gabi, tatapusin natin to. Walang pagtutol mula kay Johar. Sa totoo lang, halos gusto na niyang tumakbo palayo sa bayang yon. Ngunit sa bawat takot na nararamdaman niya, may isa na ring bagay na unti-unting tumitibay sa loob niya. Hindi na siya yung lalaking basta nakikinig lang sa mga kwento ng kanyang ama. Kasama na siya ngayon sa labang ito. Pagbalik nila sa sementeryo, wala nang inaksay ang oras ang kanyang ama. Kinausap nito ang dalawa sa mga manggagamot na pinagkakatiwalaan niya, at bagaman hindi nito isinisiwalat ang lahat, sapat ang sinabi nito upang makahingi ng tulong. Binigyan sila ng karagdagang langis, pinulbos na halamang panlaban, mga panibagong rosaryo, at isang mahabang telang binasbasan umano ng matandang albularyo sa kabilang bayan. Habang inaayos nila ang mga yon, napansin ni Johar na lalong tumitindi ang katahimikan ng kanyang ama. Hindi na ito basta nangangamba, nakapagpasya na ito. Kinabukasan, maghapon silang hindi umalis. Nagpahinga sila hanggat maaari, bagaman walang tunay na nakatulog ng mahimbing sa kanilang bahay. Pagdating ng gabi, muling nagsimula ang paghahanda. Ang ina niya ay tahimik lang, ngunit bakas sa mga mata nito ang matinding pag-aalala. Bago sila umalis, mahigpit nitong hinawakan ang kamay ni Johar. Anak, aasahan ko ang pagbabalik mo. Walang maisagot si Johar kundi isang pagtango. Sa ikalawang pagkakataon, tinahak nilang mag-ama ang daan patungo sa bahay ng aswang. Ngunit ngayon, hindi na sila magtatago lang. Kasama nila ang dalawang manggagamot na parehong may dalaring mga anting-anting, langis at maikling itak. Hindi sila marami, ngunit sapat para sa gagawin nilang pagsalakay. Pagdating nila roon, tila naghihintay na ang lugar sa kanila. Walang ilaw sa mismong bahay, ngunit sa likod bahay mula sa maliit na kubo, may manipis na liwanag na sumisingaw sa siwang ng pinto. At sa hangin, malinaw na malinaw ang amoy ng sariwang dugo at lupa. Matapos niya itong makita, napapikit siya saglit.
Hindi na ito basta hinala. May ginagawa nga ang mga yun sa loob. Sa hudyat ng kanyang ama, mabilis silang kumilos. Ang isang manggagamot ay nagwisik ng langis sa palibot ng kubo, habang ang isa naman ay naglatag ng asin sa lupa upang walang anumang makalabas ng hindi nasasaktan. Pagkatapos lumapit ang ama ni Johar sa pintuan at walang pag-aatubiling sinipayo ng buong lakas. Mabilis na bumukas ang pinto at ang tumambad sa kanila ay tagpong mas masahol pa sa kanilang inaasahan. Sa loob ng kubo ay may hukay pababa sa ilalim ng lupa. Sa paligid nito ay nakapulupot ang mga telang marumi, buto ng hayop at tao, at mga simbolong iginuhit sa lupa gamit ang itim na likido. Sa gitna ng hukay ay may 3 bangkay na hindi pa lubusang naaagnas. Lahat ay may takip na puting tela ang muka. Sa likod ng mga yun ay nakatayo ang babae at matandang lalaki na nakita nila kagabi. Ngunit hindi na sila mukhang ganap na tao. Ang kanilang mga mata ay kumikislap sa kakaibang putla. Ang kanilang mga bibig ay tila masyadong malapad para sa anyo ng tao. At ang kanilang mga kamay ay mga kukong mahahaba, may itim at punong-puno ng dumi ng lupa. Sa unang segundo ng pagkabigla, walang gumalaw. Pagkatapos ay sabay-sabay silang nagsigawan. Sumugod ang matandang lalaki sa pinakamalapit na manggagamot, ngunit nasalubong ito ng itak at wisik ng langis. Napaungol ito sa sakit at umatras, kasabay ng pag-usok ng balat nito. Ang babae na may tumalon pa atras at umakyat sa gilid ng hukay na tila isang hayop. Napakabilis at napakaliksi na halos hindi siya masundan ng tingin ni Johar. Mga bangkay ang unahin! Sigaw ng kanyang ama. Agad na naunawaan yon ni Johar. Hindi lang ang mga aswang ang kalaban nila, kundi ang mga katawan na maaari nitong gisingin. Mabilis siyang lumapit sa unang bangkay at hinablot ang telang nakatakip sa mukha nito. Tama ang kanilang hinala. Ang balat ay maputla, makinis at wala halos anyong tao. Bago pa ito tuluyang magmulat ng mata, ibinuhos na niya rito ang langis. Sa tabi niya, ginawa rin niyo ng isang manggagamot sa ikalawang bangkay. Ngunit ang ikatlo ay nahuli na. Sa isang marahas na galaw, bigla itong bumangon mula sa hukay at sinunggaba ng balikat ng manggagamot sa kanyang tabi. Umalingaw-ngaw ang sigaw nito sa loob ng kubo. Dugo agad ang bumulwak at sa isang iglap ay nagkagulo ang lahat. Johar! Sigaw ng kanyang ama. Lumingon siya at nakita niyang nakikipagbuno na ito sa babaeng aswang, habang ang matandang lalaki naman ay paulit-ulit na sinusubukang tapakan at sirain ang asin sa may pinto. Habang ang ikatlong bangkay ay nangingisay at nagpupumiglas sa ibabaw ng sugatang manggagamot, para bang sabik na sabik sa unang laman na matitikman nito. Sa kabila ng takot, sumugod si Johar. Wala na siyang panahon para mag-isip. Inundayan niya ng punyalang tagiliran ng bumangong bangkay, ngunit tila hindi yun sapat. Muli niya itong sinaksak. Sa leeg naman, at saka niya ibinuhos ang natitirang langis sa ulo at dibdib nito. Umungol ito ng napakalakas at saka siya tinulak papalayo. Bumagsak si Johar sa lupa, natamaan ng siko at halos mabitawan ang hawak niyang punyal. Sa gilid ng paningin niya, nakita niyang ang kanyang ama ay nagawa ng maipasok ang arnis na pilak sa bibig ng babaeng aswang. Hindi yun literal na tinusok nito sa lalamunan lamang. Ipinuwersa talaga nitong ibinuka ang panga ng nilalang at isinuksok ang pilak sa loob. Naglabas ito ng tunog na parang sabay na tili at lagatik ng nababasag na buto. Johar! Yung apoy! Doon naalala ni Johar ang dalang sindi. Gamit ang nanginginig na kamay, dinampot niya ang maliit na sindihan at sinilaba ng telang ibinabad sa langis.
Sa isang mabilis na galaw, inihagis niya yon sa ikatlong bangkay. Biglang sumiklab ang apoy. Nagtatatalon sa sakit ang bangkay habang nilalamon ng apoy ang katawan nito. Nadamay pati ang mga simbolo sa lupa at mga telang nakapalibot sa hukay. Sa loob lamang ng ilang sandali, kumalat ang apoy sa kalahati ng kubo. Labas! Dali! Lumabas kayo! Sigaw ng kanyang ama. Ngunit bago pa sila tuluyang makaatras, may huling ginawa ang matandang aswang. Sa gitna ng init at usok, nilingon nito si Johar at nagsalita sa paos ngunit malinaw na boses. Hindi ninyo nauunawaan. Hindi lang ito isang bahay. Bago pa ito matapos sa sinasabi niya, hinampas na ito ng kanyang ama sa ulo gamit ang arnis. Bumigay ang leeg nito sa isang tunog na hindi malilimutan ni Johar. Mabilis silang umatras papalabas ng kubo. Bit-bit ang sugatang manggagamot. Pagsipat nila sa bakuran, halos kasabay noon ang pagliyab ng buo ng maliit na istruktura. Umatras pa sila ng ilang hakbang habang pinagmamasdan ng apoy na lumalamon sa lugar. Ngunit kahit nasusunog na ang kubo, may isang bagay na hindi mapalagay si Johar. Ang sinabi ng matandang aswang. Habang sumisiklab ang apoy at umaakyat ang usok sa langit, dahan-dahan niyang itinuon ang tingin sa mismong malaking bahay sa harap nila. At doon niya napansin, sa likod ng mga bintanang madidilim, may mga muka, nakatayo, nanonood. Pagkabukas ng pangunahing pinto ng bahay, hindi na sumugod pa ang mga nilalang. Sa halip, isa-isa silang umurong pabalik sa dilim na para bang may kung anong mas makapangyarihang pumigil sa kanila. Sa gitna ng usok at apoy, mariing hinila ng ama ni Johar ang kanyang braso at sinabing, Tama na anak. Hindi lahat ng laban ay tinatapos sa iisang gabi. Mabilis silang nakabalik sa sementeryo bago mag-umaga. Pagdating doon, mahigpit silang niyakap ng kanyang ina at mga kapatid na para bang muling nabuhay ang dalawa mula sa bingit ng kamatayan. Sa unang pagkakataon, nakita ni Johar ang kanyang ama na umupo ng tahimik at ipinikit ang mga mata. Hindi bilang taong natalo, kundi bilang isang bantay na alam kung kailan sapat na ang naisalba sa isang gabi. Mula noon, hindi na muling kinwestiyon ni Johar ang desisyon ng kanyang ama na manirahan sa piling ng mga puntod. Nauunawaan niya ang katotohanan. Hindi lahat ng tungkulin ay pinipili dahil madali. At hindi lahat ng tahanan ay hinahanap dahil tahimik. Ang ilan, pinaninindigan dahil yon ang hangganang dapat bantayan. At habang lumilipas ang mga taon, nanatiling buhay sa alaala ni Johar ang gabing yon. Ang apoy, ang dilim, at ang mga matang nagmamasid mula sa likod ng bintana. Ngunit higit sa takot, isang bagay ang naiwan sa kanyang puso. Ang paggalang sa amang buong buhay na nagbantay sa pagitan ng mga buhay at mga patay. Dahil minsan, ang tunay na tapang ay hindi ang pagpatay sa lahat ng halimaw, kundi ang pagpiling manatili, magbantay, at iligtas ang mga mahal mo. Hanggang sa pagtanda ni Johar, ikinalat niya ang kwentong ito sa buong lahi nila. At binigyan niya ng titulo ang kanyang ama bilang mandirigmang sepulturero na tagapagbantay sa napakalaking sementeryo ng Maynila.